Dito ako ngayon sa San Jose Port. Dito ako sa Boulevard. Nakita niyo yung shoal. Kasama ko si Mama Ernst. Pumunta kami rito, hindi pa sumisikat ng araw. Yan. Mamaya, punta natin si Mama Ernst. Yan. Yan si Mama Ernst ko. Malapit na. Yan. Yan. Mama Ernst ko. Hama Mama Ernst. Tingnan natin yung si Haring Araw kung medyo andyan pa. Ayos. Sana. Hindi ko makita. Ay, masilaw na. Yan na. Ayun. Pag dito, inikot yan.